Naniniwala ako na ang AAT o ang Toyota Supra MK4 ang pinaka-iconic sa lahat ng Supra. Pero ano nga bang espesyal sa Mark IV Supra? At ito ang naging peak o pinaka-legendary kumpara sa lahat ng Supra sa nagdaang panahon. Ililista natin ang 5 karakteristik ng Supra MK4 kung bakit ito sumikat at kung bakit espesyal ito sa puso ng mga JDM fans. Number 1, movie star ang MK4 Supra. Alam nyo na yan, ang 10-second car ni Paul Walker, ang MK4, ang Fast and Furious movie franchise din ang isa sa mga rocket booster para maabot ng Supra MK4 ang taluktok ng kasikatan. Marami nga nagsasabi sa car community na itong Fast and Furious movie franchise lang ang nagpasikat talaga sa Supra MK4. Sinasabing dahil dito sa pelikulang ito, naging mas legendary ang MK4 Supra kaysa sa Mark V Supra. Dahil kadikit na rin ito ang iconic na orange Supra ni Paul Walker na dinrive niya sa Fast and Furious. Number 2 na dahilan ay ang makina. Ang legendary MK4 Supra ay pinapatakbo ng world famous at immortal na 2JZ engine. Isa rin sa nagsimento sa legendary status ng Supra ay ang 2JZ engine, isang makina na in-over-engineer ng Toyota at kinabit sa Mark IV Supra. At kahit konti lang ang kalikutin mo dito ay aabot ito sa 1,000 horsepower. Ito ay isang inline 6-cylinder 2JZ GTE na makina at paborito ito ng mga tuner dahil kaya na itong umabot sa 280 horsepower nang hindi naapektuhan ang reliability dahil sa sobrang tibay ng makina ng Suprang ito. At kahit simpleng modification lang, kayang sumibak ng kahit anong sports cars. Number 3, timeless design. Ang Mark IV Supra ay tila ba hindi naluluma. Kapalag pa rin kahit sa mga futuristic design ng mga electric vehicles ngayon. Kahit 20 years old mahigit na, yung curvy design at distinct na mga features nitong MK4 Supra, isama mo pa yung rear spoiler niya, ay classic na ang itsura. Number 4, isa itong everyday Supra. Sa sobrang reliable ng MK4 Supra, ay pwede mo itong gawing parang taxi o daily driver. Hindi lang ito mabilis dahil ginawa ito ng Toyota na komportable at praktikal para sa everyday use. Hindi rin naman luxurious yung loob ng Supra, pero lahat ng design accents, mga buttons at cambio sa loob ay focused at naka-angulo sa driver. Feeling mo talaga nasa cockpit ka ng eroplano at ready ka sa kahit anong race kapag nakasakay ka dito sa MK4 Supra. Number 5, modification. Isang pagkakataon merong car tuner na sumubok sa kakayahan ng MK4 Supra. Ito ay si Smokey Nagata at ang kanyang modified Supra ay umabot sa 197 miles per hour sa UK public roads noong 1999. Bumuo siya ng Mark IV Supra na may engine ni Godzilla. Nilagyan niya ang Mark IV Supra ng isang RB26 engine ng Nissan Skyline GTR sa loob. At hindi lang yan, dinagdagan pa niya ito ng twin turbo. Tinono niya ito hanggang sa magkaroon ng di kapanipaniwalang 1,000 horsepower at may 650 pound-feet ng torque. Napakabilis nito ng mga panahon na yon para sa isang MK4 Supra na may Godzilla na makina. Pagkatapos ng isang legendary burnout sa mga kalsada ng UK ay nag-accelerate si Smokey Nagata at umabot siya ng 197 miles per hour at rumirev ng malakas sa 8,000 RPM. Hindi man niya naabot ang 200 miles per hour na kating-kati siyang i-beat. Recorded na sa history na ang Suprang ito ang pinakamabilis na Japanese car na humarurot sa public highway ng United Kingdom. Sobrang interesting ng 90s era ng mga kotse at isa ang Supra MK4 sa mga tumago sa spotlight at gaya ni Michael Jordan, naging superstar sa mundo ng JDM cars. Pwedeng sabihin ng iba na MK5 ang mas malakas dahil mas bago ang technology, pero para sa akin ang MK4 ang peak ng Supra. Ano sa tingin nyo? Paki-share naman itong video kung nagustuhan mo at i-comment mo ang feedback mo sa baba. Salamat!